Okay, thank you, Ma'am Yasmin. Thank you. Ma'am Reyes, mag-start na ba ako, ma'am? Yes po, ma'am. Okay. So we now open the floor for comments and suggestions on the proposal of Miss Dalig. Okay? Nakahinga ka na ng maluwag, yes, no? Okay. Okay, so we will now hear comments and suggestions from our panelists. Okay, let's start with the introduction. Pwede ma'am dito sa acknowledgement, mayroon akong ano lang, Yes, ma'am. Sige, ma'am. before ang introduction. Okay, Ma'am Yas, acknowledge. kindly include no our school administrators Yes. aside from the panelists. Kindly include also the validators later no of the researcher made questionnaire. And validators. Okay, noted, ma'am. Thank you. So, we'll start with the introduction. So, as of now, there are 3 pages, two and a half to be exact. Okay. So, any suggestions? So, Mom Dalig started with a presentation of what clinical laboratory science is. No? So, it's known also as medical technology and medical laboratory science. Okay, so yun yung sa first paragraph. Then, second paragraph is on the concern of medical technology education. So, of course, that's providing the country with medical technologists who are scientifically competent. Okay. Then, Uh, yes, ma'am. okay. Sige po ma'am. Okay, na-note ko lang, ma'am Yas, yung sa second paragraph, ma'am, um, Yes po. yung sa ano po, yung sa PASMET 2016, I have noted na yung sentence, ma'am, the second sentence of the second paragraph is quite long. Baka pwede nating ma-review, ma'am. Nag-start siya ng word na each, and then nag-end siya sa next page, ma'am. Baka may way tayo, ma'am, na ma-restate or ma-paraphrase siya, ma'am. Okay, this one is very appropriate, ma'am, especially na we have to help the reader understand the importance of medical technology education. For the introduction, Ma'am May, Yes, ma'am. I think there is a need, no? Yung pag-emphasize, Ma'am Yas, that there is no existing manual available sa Jensen Doctors Medical School Foundation na magamit natin as a material no for their laboratory experiments. So para may there must be ano discussion of the need really to come up no with this manual. So kainin ko siguro sa last paragraph, Ma'am Yas. I agree with you, Ma'am Joy. Nalagay ko rin dito, ma'am, sa page 3, ma'am. Yung portion, ma'am, na-emphasize ni Ma'am Yas yung the need to combine, Yeah. compile. Parang yung suggestion ni Ma'am Joy na parang ma-present, Ma'am Yas, yung picture ng Jensen Doctors, ma'am. Parang dito siya, Ma'am Joy, bagay, ma'am. Opo. Oo. Mhm. Yung parang ang nilagay ko dito sa notes ko, Ma'am Yas, what about in your school? Parang ganyan, ma'am. So, mapasok siya dito, ma'am. Parang bagay siya, ma'am. Okay, so noted na yun, Ma'am Joy. Um, anything more? Any other suggestions sa introduction na part? Um, um, Mamunin? Mag-medtech taanay, Mamunins. okay. Oh, actually, I'm learning a lot from you. Meron na akong idagdag yung ano, yung just to re-enrich or to reinforce the establishment of the problematic situation, the absence of a manual. Pwede natin idagdag doon, Ma'am Yas, yung historical background of the teaching of clinical chemistry. So when did we start teaching clinical chemistry at GSDMSFI using the CMO kung ano man yon para mas mabigat talaga yung yung reason na through the years ang ginagamit natin na instructional materials are like this ganon hanggang sa
you ventured into this um, development of a manual. Actually, parang nung nakita ko ang title, siguro maganda din na tanggalin natin ang research base kasi um, yes, normally naman talaga pag nag-develop tayo ng manual, we base it on certain data, kung anong mga baseline data natin. Talagang research based siya para mas ano siya, mas simple lang at saka ma-capture na rin lahat. So, historical background lang of the teaching of clinical chemistry at GSTMSFI for the past years. Ganun. Okay. Thank you, So, Ma'am Munin. So, noted, ma'am. So, historical background of teaching clinical chemistry at Jensen Doctors Medical School Foundation will be added sa introduction, and that will also create a change sa title, ma'am. So, we will be removing yung research-based because the act of having this research will suffice already, ma'am, na talagang research-based, ma'am. Okay? So, thank you, Ma'am Munins. Then, we'll proceed to statement of the problem. Kung okay na po yung introduction. So, we'll have Ma'am statement May, of the... kung i-pattern natin sa kanina natin, Yes, ma'am. may listahan na dito, i-enumerate. Oo. Oh, Ma'am Yas, i-update natin, Ma'am Joy, si Ma'am Yas na may similarity siya, Ma'am Yas, dun sa paper ni Ma'am Queen ko kanina. So, sabi ni Ma'am, meron ng listahan. Ma'am Joy, gilista mo na, Ma'am Joy. nalista ko na din. So, meron na kaming suggestion sa iyo, Ma'am Yas, no? Based on the previous presenter po, si Ma'am Queen ko. Ma'am, basahon natin, Ma'am. Okay. So, for SOP number 1, Ma'am Yas, as is po yung what is the status of teaching clinical chemistry in terms of course content, teaching learning activities, instructional materials, and forms of assessment. For SOP number 2, as is lang po yan. But for SOP number 3, based nga doon sa recommendation ng panel kanina, what are the significant learning experiences of the students in clinical chemistry course? And then for SOP number 4, what are the significant teaching experiences of the teachers in clinical chemistry course? And fifth, as is lang po yun. And number 6, what is the acceptability level of the developed clinical chemistry manual to the following? A, academic administrators, B, teachers, and C, staff, students. Okay. So, okay na yon. Okay. Makabilis naman, Ma'am Yas, no? So, Oo, okay there's kayo no na. Grabe, reason, matagal no? tayo. Mabilis na ito kay Ma'am Yas. Kailangan na Taekwan. Nasulat na. Okay. So, Ma'am Yas, ano na? Hindi ka pa nag-present, meron nang naisulat si Ma'am Joy. Okay. Thank you, Ma'am Joy. So, for the significance of the study, so Ma'am Yas started with medical technology students, faculty, researcher, future researchers. Hanggang dyan po, 4. May suggestion po kayo na idagdag? So, Ma'am, yung school academic administrators, ma'am. okay, so we will add academic administrators. Then, what else? Parang, ano siya, ma'am, no? Faculty, researcher. Pwede isali na natin, ma'am, yung sa, kagaya yung kanina, yung CHED, no? Kasi sila naman yung regulating body, yung CHED. Okay, so CHED, academic administrator. Then, faculty, nandito na siya, ma'am. Oo. The researcher, future researchers, ma'am. Okay na, ma'am? Ma'am, sa sequence, Ma'am May, pwede unahin CHED and then academic administrators, Okay, faculty, ma'am. students, Faculty. researcher, future researchers. Ana. Yes, ma'am. So, ma-rearrange lang siya, ma'am, yes. So, 6 yung beneficiaries, ma'am. Okay. Then, next, ma'am, is the review of related literature. Na-note ko kanina, ma'am, may scope and delimitation tayo, ma'am. Mag-suggest tayo kay Ma'am Yas na madagdag, ma'am, no? Scope and delimitation of the study.
Meron siya sa page 8. Ay, ay, an- Merong page 8. ay, okay. Sorry. Ay, oo, tama. Page Oo. 8. Nasa, ano siya ma'am, after ng conceptual framework. Dito siya ma'am or ipatransfer natin ma'am? Transfer siguro natin. Transfer lang natin. So we will request for transfer of the scope and the limitations of the study after ng significance. Transfer lang ma'am Yas. Yes. Okay. Then for the review of related literature, we have right now, merong ano si ma'am, merong 3 pages si Ma'am Yas. Now, she started with what medical technology is, and then followed by clinical chemistry, then learning materials and learning experience. Okay, Ma'am Joy, yung kanina ma'am, nagpa-elaborate tayo yung sa mga, yung sa SOP, in sa problem 1 ma'am. Tama ba ma'am? Yung mga variable. Yes, ma'am, yung lahat ng variables na nandun, pasali lang natin. And also yung importance of of an instructional material sa mga institutions. Siguro ipasali natin kung may dami kang makuha naman yan, Ma'am Ah, Yas. Oo, yung so, mga paad tayo Ma'am Yas nung content ma'am under sa problem 1 Ma'am Yas, madagdagan ng related literature, and in the later portion Ma'am Yas ng portion na to ma'am ng review RRL, will have ano yung importance ma'am of developing instructional materials for the subject. Okay. Although ma'am meron na dito ma'am konti ma'am sa page 7. Na it's a good start already, pero mas maganda na ma-enhance siya, ma'am. Okay, then ang sunod is the conceptual theoretical framework. Any reaction? So Ma'am Yas mentioned the ADI. Napag-usapan namin to kanina Ma'am Yas na parang modified ADI siya ma'am because if you will do assessment Ma'am Yas, yan yung letter A, the analysis part. And then pag na-analyze mo na ma'am, like ano yung teaching of clinical chemistry, nandyan yung pati performance ng students ma'am, that makes the first portion, and then you will design the manual, and then development, pero hanggang doon lang siya ma'am. acceptability pa, Ma'am May. Yes ma'am. So since nag-add tayo ma'am nung pang-ani ma'am na sub-problem, yun na yung acceptability ma'am. Acceptable ba yung manual sa students who are currently enrolled sa clinical chemistry? Ma'am, kailan mag-take ng clean chem yung subjects ma'am? Ay, yung mga students, sorry. Based on the curriculum ma'am. Um, first and second sem po First. sila. So pwede na yun siya ma'am Joy, no? So January mag-start ma'am Yas? Yes, ma'am. For CC2, that's for CC2, Ma'am May. Okay. So right now, ma'am, may CC1, ma'am. Yes. Okay. So, kasali na sila, Ma'am Joy, no? Yung those who are enrolled. Pwede na yun, ma'am, yung unahin natin na lang para sa sunod pag magawa na naman siya ng CC2 manual, unahin na lang yung CC1 manual. Or isali natin ang Clinical Chem 1 and Clinical Chem 2 na kaagad. Depende Kasi kay ibang Ma'am content Yas. ng lecture, di ba, Ma'am Yas, sa Clinical Chem 2. Ito sa yung ang content dito is Clinical Chem 1. No, din ay modified it po na covered na po ang lahat. Covered na. So, dalawang manual na ito. First sem and second sem. So, okay. So, yung students mo ng first sem, same din yung students mo kasi sa second Yes. sem. Tama. So, yung Na pwede content, maging ma'am, respondents. yung content, ma'am, enumerated in sub-problem 2, ma'am, will cover Clean Chem 1 and Clean Chem 2 na pala, ma'am. Okay na, Ma'am Joy?
Oo. hanggang Oo. sunod na May SEM. clarification na ako, Ma'am May, doon sa content, good Ma'am May, no Yes, ma'am. kanina, sa performance level, sa mga topics, Ma'am Yas, ang gamitin, kasi nasa old curriculum, may nakita pa ako din, Ma'am Yas, ba na topic on quality assurance? Pero sa new, Ma'am, wala na, no? It is still included po din. Oo, may quality control. Kaya dito sa SOP number 2 natin, Ma'am Yas, hindi siya nasali na topic. Wala yung QA, ma'am, no? Oo, QA and QC. Pero medyo mahaba na topic yan, Ma'am Yas, di ba? QA and QC. Lahat po kasi ng subjects po din, integrated po kasi ang QC and QA. QC. Even sa Mm. doon po talaga siya, even sa back-key and Sa lahat ng subjects, ma'am. Efficiency and accuracy. Ma'am Yas, if I may ask na in relation to that, ma'am, yung grades nila, ma'am, is dito sa mga topics na to, ma'am, distributed din siya, ma'am, sa anong tawag niya, ma'am? Midterm, finals, Yes, or yes po. ganun oo, ma'am. Sige, ma'am. Okay. So, okay na, Ma'am Joy, no? Hanggang 2.1 to 2.11, ma'am. Okay. Anything more? Then, so yung ADI, ma'am, suggest natin, ma'am, no, na magkakaroon ng revision dito, ma'am. Yes, po. Oo. Kanina, Ma'am Yas, we made a revision dun sa framework, ma'am. 3 boxes na lang siya, ma'am. Ano nga yung una, Ma'am Joy? Yung assessment? Assessment, no? Yun na yung Assessment. gagawin niya sa SOP 1, 2, 3, and 4. And then yung development sa second, Ma'am. Yes, Yun ma'am. na yung SOP And then, number 5 natin. And then acceptability, third. that will be the 6th SOP Six natin. SOP. Oo. Yes, ma'am. So, ano siya, Ma'am Yas? 3 boxes na lang, ma'am. Assessment. So, assessment, development, and acceptability nung Para develop. maging ganun siya, Ma'am Yas, dali lang ha, sa whiteboard. Parang kung mag-design tayo, Ma'am Yas, parang ganyan, Tapos yan. Yes, po. Parang ganyan. Diri ang acceptability, Ma'am. Yes, ma'am. Development, assessment. Assessment. Tama ba, Ma'am Monina? Ganun May na ko magkuris-kuris. Ready ka, gid, Ma'am Joy. Nagka-kinuris na ako dira. Ma'am Joy, Ha? yan mo Ha? siya ng 3 i-connect mo siya sa gilid. Di Ah, ba? Kailangan mabakuran siya. Ma'am? Para hindi siya magmukhang methodology. Yan, ma'am, yan. Yan. Ano siya, Ma'am, Ang ginamin mo munin sa first box, Oo. utangan ni Ma'am Joyce ang line. Oo. Oo, ma'am. Parang sa ulo, head to Oo. foot, tama ba 'yon? Parang i-connect yung first box, ma'am, sa third. Oo. Oo. Ma'am, tama. Yan siya, Ma'am Para Joy. may ganyan, no? Parang may fence. Na, Yes, Ma'am, pa-left, pa-right. ipa-left mo, anay, Ma'am Kailangan Joy. bala, erase ko na lang. Clear. Clear all drawings. Tapos, hindi na ako kabalo pag stop share. Stop share na lang. Dali na, balik lang ta. Dali lang, Ged. Anong ito, Ma'am Munins, Long back. Tama ito na. Tapos kini, nag-connect ni silang 3. Na siya. Anak siya. Ang anak. Han? During assessment, dito yung development, dito yung acceptability. Anak, ma'am, tsura niya. Or Ari, Ma'am Munins.
Parang hindi gano'n. Kanina parang tama yung may nagadugtong sa May line gitna. sa tunga, Anay. Ano, kay ma'am naman, para makita, ma'am, kopyahan ko, ma'am May, ha. Oo. Para amo na iya, may amo niyo. And then, Oh, may amo pa din sini, oh. Ma'am, sa tunga-tunga sang ano, ma'am? Sa tunga-tunga sang first box, ma'am. sa ulo siya at saka sa paanan. Ari, oh. Amo ni ma'am May ang imo gi-drawing. Hindi, ma'am. May gamay, ma'am, nga correction, ma'am. Lantawa ang first box, ma'am. Tama yan, May. The first box diri, oh. Oo, Ana, ma'am. para nami tanawon. Yes, ma'am. Oo. Tapos, Pag ganun ma'am, kami. sa dalo, ma'am. Oo. Oh, yan. Para Tapos sa mabakura. dalong pod amo ni, oo, sige. Yan. Oo. Hindi ako balo Okay. mag-erase. Tama ni Erase. Monins? Tama ni Monins? Tama, i-erase ko, ma'am, para nami. Oh, baw Sige, na sige, wala ma'am. naman. Oy, kung i-erase ko na, erase na tanan. Basta mo na lang, Ma'am Yas. Yan, ma'am. Gamay na lang, ma'am. May line na diri, Ma'am Yas, ha? Papasukan niyo ng mga Oo. variables. Papasukan niyo ng mga variables ang boxes. Oo. Assessment, development, acceptability. Sige. Okay. Okay. So, may drawing-drawing na tayo. Nag-improve. Okay. Bawat Ma'am, ano nag-improve. ma'am, thank you ng mga kuris-kuris mo da, ma'am. Di ko kabalo sina, ma'am ba? Okay. Inabutan ako ng anak ko, ma'am, ng whiteboard. Whiteboard marker. Supportive. Very good, very good, very good, no? Very sensitive, yes. Okay. So, okay din siya din. Ang last na sabi ni Ma'am Munina is ilagay yung mga indicators doon, Ma'am Munins, no? Tama ba? Okay. Then, proceed tayo sa methodology. Okay, so, na-mention dito ni Ma'am yung mixed method, no? So, nandito yung qualitative research, nandyan din yung quantitative. Okay. So, ang suggestion natin dito, Ma'am, is ma-mention that research and development na design, Ma'am. And why the R&D design is appropriate for the study. Okay. And then, so yan siya. Tapos meron tayo dito yung, ito na yung sa ano, no? Summary of procedure ni ma'am. Yun na-mention ni ma'am kanina. Okay. So, 5 instructors. Ma'am, achieve itong 5, ma'am, no? 5 instructors, then 5 graduates for the interview, ma'am. Ma'am May, may napansin ako sa presentation niya. Yes, ma'am. Instead of having individual interview, she mentioned kanina, she will be conducting a focus group FGD. discussion. Yes, Kasi ma'am. kung sa focus group discussion, mas madali siya. Kasi doon sa presentation of data, narrative na lang. Narrative kung ano yung result ng focus group discussion, mas mabilis siya. Kumpara doon sa individual na magtatanong siya. Same pa rin yung SOP, pero yung kanyang data collection method niya will be in the form of FGD. Na-mention yung kanya, balik-balik ni Ma'am Yes, kaya nasa presentation niya, hindi siya individual interview. So wala Yes, nang ma'am. transcription na hindi na kailangan i-transcribe. There's no need for Colizing. So, oo, mas mabilis siya kung gano'n na niya yung method of nangyari. data collection, ma'am. Oo. Oo. So pag-usapan na lang natin kung gano'n talaga yung ni ma'am, na habang nag-present siya ba, naghulag-hulag po ng neurons ko. So kung mas okay siya ba? Kaya mas okay siya kung FGD kasi mas mabilis, di ba, Ma'am, sa Muni? case ng FGD, ma'am, wala na siyang clustering, wala nang mga ganun, ma'am. Wala na kay pwede. Purposive pa rin, ma'am. Purposive pa rin. Purposive, kasi yes, yung ma'am. students na nag-undergo ng clinical chem. Yes, Kasi not ma'am. all students will be included. Pero at least,
yung process natin ba of data analysis, ma'am ba? Ang Mas preparation doon at saka sa presentation, mas mabilis siya. okay sa'yo, Oo, Ma'am kasi, Munins? kasi Actually po, ina-rate niya na lang ang result. parang triangulation lang ang peg, no? Oo, Di ba? may Mm. survey Parang form. madali siya. Sa, Oo. kasi masyadong madugo yung kung mag-policy ka talaga. Marami Oo. kang Ma'am Oo. Joy, Opo. siguro Ma'am Joy, mga first time Manila ito, ma'am, na research, ma'am ba, no? Para na hindi man sila ano gani na, ma'am, matagam bala, ma'am. Oo. Parang mas Actually, bagay kahit yung siya, kay ma'am. Ma'am Abby, ma'am, pwede gani FGD na lang yung sa Yes, kanya. ma'am. Kasi yung sa Kulaizi ba, doon din ako talaga maano sa kanya kay baka po abutin siya yun. ng isang rim na na paper na hindi Oo, man ito ma'am. pang dissertation. Kaya nung nag-present si Ma'am Yas na FGD, si ko much better talaga na FGD na lang Mm-mm. kasi ina-rate niya na lang yung result ng FGD compared na isa-isahin yung sa quali. Ma'am. So ma'am, i-note natin yung kay Ma'am Quinco, ma'am, na mag-FGD na rin siya, ma'am, para Oo. andyan Para bitaw mas si Ma'am mabilis, hindi Reza, oo. mahirapan siya o kay matagam. Yes, Matagam sila, ma'am. Oo, gani. Oo. Madira na Para sila at sunod least, kung ako ma'am, research. Ma'am Joy, para may magbalik na may number 2 si Ma'am Yas sa sunod. Oo, na manual. Oo. Oo, gani yung ginaano ko ba. Si Ma'am Gabilagong tapos naman siya pero wala niya pa na-revise to. Damo pa ang wala topic. pa na Pero akong di ba, madugo. O kaya natagalan din si Ma'am Reza. Pero madugo, di ba, Ma'am Rez? Opo, Oo, mas first maayo. time. Yung ganit ko kanina, habang nag-print si Ma'am na FGD, mas okay talaga yung FGD na lang. O, Oo. kasi, So, ano, so tama. be it, ma'am, no? It's FGD. Oo, Okay, sige, oo. ma'am. Mm-mm. Ma'am, mag-add din ako, ma'am, yung the mention, ma'am, ng document analysis, ma'am, no? Ma'am Muniz, tama ba? Pag magtingin sila ng mga grades ng previous students is document analysis. So, may I suggest that it will be mentioned dito? Insert mo lang yan sa sentence, Ma'am Yas, na you will be looking into the grades of the students, ma'am, for to be able to answer sub problem number 2. Okay. So, ang sunod, ma'am, is research local, then research participants. So, sa research participants naman, ma'am, yung mga students for 2 school year, ito, ma'am, yes, no? 2017, 2018, Yes, then 2018, 2019. So, yung mga students ngayon, ma'am, hindi sila Ano, nasali dito sa proposal, ma'am, yes, no? But they will be included, I believe, kasali sila. sa validators. Yung sa to be able to answer question number 6, ma'am. Oh, Pagpasok na yung present students. yes. Yes, ma'am. Tama, ma'am, no? Acceptability, Ma'am Yas. Yung For sub-problem SO, 6. oo. For SOP 1 to 4, Ma'am Yas, those are students na Yung tapos na sa critical tapos care. na. And then yung current year na students, sila yung sa acceptability. So, ma-mention dapat dito, ma'am, yung present students 2021. Tama, ma'am, no? Yes. Okay. Ma'am, yes, may I know mga ilang teachers, ma'am, ang mai-interview mo, ma'am? Kasi purposive ito, ma'am. Yung mga nag-handle ng clean chem, ma'am. Actually, ma'am, sa amin, parang ano lang talaga kami, ma'am, dalawa. So, Sir George? Oo, si Sir Castro na ang pangatlo din. Oo. Tapos, sa labas po talaga yung iba. Pwede na tong dalawa, Ma'am Yas, si Sir Castro, interviewin mo. So habang nagkakape-kape ka mo dyan, mag-interview. Mag-interview. Plus si Sir George. Diba? So, dalawa. Kasi out naman si Ma'am Yas, ma'am, kasi siya man ang Oo, researcher. oo. So, meron kang dalawang interviewees, Ma'am Yas. Okay, Ano so ito, ma'am? noted. Pero ano ito, ma'am? Ano man sila? Kay focus group discussion. Ay, tama, ma'am, no? Sabay silang dalawa. Ay, mas madali mo matapos to, Ma'am Yas. Kay FGD man, ma'am. Di ba, ma'am? Oo. Okay, FGD. Tama. Pati sa students. Yes po. Pati sa student.
Pero yung questions lang talaga yung interview guide natin, Ma'am Yas, ang ayusin natin para pag mag-facilitate tayo ng FGD, no, during FGD, talagang we can get the most na mga responses sa bawat isa. Extract ka. Kung pwede nga mag-dry run siya mag-script siya. Oo. Mag-dry run sa ano, so yung sa mga questions sa interview guide Oo. natin. So ma'am, ma'am, ang suggestion natin ma'am, yung interview, yung survey questionnaire ma'am, 'di ba, will undergo validation ma'am, no? And Yes. then pati yung interview, the FGD Yes. guide ma'am, Oo. will also undergo validation. Okay. And then, ito yung sunod ma'am, yung research instruments. Do you have any comments or suggestions doon sa ano ma'am? Yung ratings ma'am, strongly agree, agree, neutral, disagree, strongly disagree. Para rin ito kay Miss Made, no? Oo ma'am. So, ikaw na natin. Anyway, may validation naman siya, di ba? Yes ma'am. Oo, sa tingin ko ma'am, tama. Sige, so mag-undergo siya ng validation, so okay na. Ma'am, may na-mention dito si Ma'am Yas nung pilot study involving representatives of each batch. So, mag-pilot testing si Ma'am. Okay. Then, data collection, nasa page 14. So, meron dyan yung permission, interview. Ayan. So, wala na tong Kalaisi method, ma'am. Wala na, Okay. Ma'am. So, gandang balita yan, Ma'am Yas. Gandang balita yan, ma'am. Para mabilis. Okay. Then, Ma'am Yas will be using the SPSS software. And Ma'am, then, kunti lang naman ang students, ma'am. Parang no need na siguro, kasi konti naman yung variables natin. Baka pwede na yung Excel lang. Ma'am, di ba Ma'am Reyes? Nag-seminar ba Yes. sa Excel? Yes. Di Yes. ba? Oo, para hindi na kailangan ng SPSS dito, kay konti lang. Opo, din. Pwede na, Samsung. Ma'am Yas. Ano na, Excel lang, Ma'am Yas. Na ano, hindi nga sold out sheet. so yan na yung last, ma'am. Data analysis. Then, mawawala na yung Kalaisi, ma'am, sa last paragraph of page 15. Erase na siya, ma'am. And then, baka meron pa kayong suggestions? So, hindi lang si Ma'am Yas ang na-happy, Ma'am Joy, pati si Ma'am Queen ko. Oo nga. Mhm. Ma'am May, pwede siguro yung sa kanyang research participants or Yes, respondents niya. Pwede siguro maglagay siya doon ng box para makategorize niya yung sino yung kanyang mga involved doon sa kanyang i-interview, magre-respond, ganon, di ba? Para may idea rin, ma'am, how many from the school year 2017, 2018, ilan. Bigyan siya ng Then, box. parang box 1 siguro, ma'am. Tapos, about research participants. Ma'am May and Ma'am Munins, ay ano nagalaro lang sa isip ko. Yes, Usually ma'am. sa mga FGD, naging sa ibang schools, open sila kasi ano ito, like sa teachers, kung limited lang man yung number of teachers na i-interview, no, o handled, kasi kasali ito sa development of a manual. Baka yung teachers also who handled from different schools, baka para for the enrichment of the manual talaga sa content, or mag-focus lang tayo doon sa teachers natin dito. Kasi mas maganda kung mas marami inputs galing sa iba, kung ano yung ginawa nila sa ano nila, sa clinical chem. Ano man, Ma'am Munins? Ang opinion ko dyan, baka iba ang kondisyon kasi di ba we were bank
well, we are about to develop a manual na intended for the kind of students that we have. So ang condition natin, ang ano, ewan ko lang ha, pero kung enriching, kung sa content siguro pwede, pero in terms of mga the kind of students, hindi ko alam kung kasi parang GSD, MSFI ang Ang lokal sa niya. teachers, good ma'am, sa teachers. Ako, ma'am, Teachers. tinatingnan ko siya, ma'am. Parang sa akin, sufficient na, ma'am, na Jensen Doctors, ma'am, para bang, um, pwede siguro, ma'am, sa sunod, ma'am, kung ma-apply mo, let's say, sa Jensen Doctors lang muna, ma'am, kasi this is how we teach the subject. Mm. Parang ganyan, ma'am. Pero sa Okay. proposal ni Ma'am Yas, kanina nakita ko, Ma'am Yas, yung portion na meron ka from other schools, ma'am, no? Anong reason kay ma'am? Bakit gi-include mo sila sa proposal? Um, Parang, tama ba ako, Ma'am Yas, no? Merong from other schools? actually, yung from other schools ko kasi, ma'am, um, yung thought ko kasi, ma'am, na kukonti, no? Kukonti po kasi kami. So, like, for example, kung at least ang makukuha ko rin is yung makukuha din namin sana is from other schools. Kasi ang camp po talaga is, yun, tatatlo lang po kami. Tapos ngayon, isa na lang si Sir George. Kasi napasa ko na po sa kanya. Naipasa yung baton, ma'am. Po. Pero kung sa ganong Ma'am Yas, na yun yung naisip mo, ma'am, kasi nga konti, Ma'am Joy, no? Like kung tingnan mo, ma'am, kung Kasi, may participant from Jensen, from NDDU, ma'am, isa lang gihapon ang madugang sa two, ma'am. o sa ibang schools, kasi usually pag FGD, mga good ma'am, medyo madami-dami, mga Yes, group of ma'am. 8 to 10, 8 to no, na 10, ma'am. nag-discuss, no, kung yung ideal pala na FGD, pinakababa lang, mga 6 yan na we are Yes, discussing, no, ma'am. one in for a certain theme. So, para makakuha, yun din siguro ang nasa, frame of mind ni Ma'am Yas ba na we can get Ideally po. inputs, no, paano nila tinuturo yon sa kanilang school. Ang problem lang dito kasi yung sa student na side, GSMSFI students. So i-evaluate nila kasi parang i-assess nila, okay, hanggang dito yung na-learn namin, pero ito naman yung mga teachers natin. So iba yung input ng teachers later on, iba din yung input ng students. Parang yun na yung Ma'am Yas ba? Siguro yung although sa akin parang nakikita ko sana maganda sana kung may inputs coming from other institutions. Kaso lang pagdating doon naman sa students, hindi na siya maging consistent or hindi na siya parallel ba sa Ma'am, ma'am, going back dun sa sinabi mo, ma'am, na kung FGD, ma'am, usually, ma'am, 8 to 10, di ba, ma'am? So, Oo, amo na mahulog, ma'am, na ma'am, mahulog, ma'am, sa individual, ma'am, in-depth interview, interview. ma'am. Yes, Oo, ma'am. magkulay Oo. na po siya. Konti lang Amo yung na gani. Tama na. Kasi parang ganun din yung kay Ma'am Queen ko, ma'am. Di ba? Gamay lang Pwede si ba kaya ma'am. mag-narrative siya doon sa narrative siya doon sa students. Tapos sa pagdating naman doon sa teacher, mag-kulaysi siya, duha lang man. Mas madali. yan, Ma'am Joy, parang ganito. Ang tingin ko naman dyan, di ba, meron siyang survey questionnaire, di ba? Di For ba, students, ma'am. di ba, ang students at saka teachers, meron siya. Ang tingin ko naman dyan, di ba meron din naman pwede sa survey natin ng open-ended questions. Kung ang tanong niya ay dalawa lang naman o tatlo, or isa o dalawa, pwede mo doon idagdag sa iyong questionnaire, di ba? Open-ended. Parang open-ended siya na question na pwede siya maging narrative ang sagot. Ewan ko lang kung pwede yon. Kasi parang pwede naman yan siya ang experience ko noon sa, halimbawa sa testing, hindi mo kailangan po FGD, ano mo lang, kunin mo lang ang kanilang experience during the test taking at i-describe mo siya doon sa iyong presentation of the data, parang ganon. Any mga ganon. Kasi parang
it's an additional input on how to improve the content of your manual, di ba? Pero kasi baka Oo. ma-defeat ang Oo. Usually, Mamunins, pag magkaroon tayo ng ganyan na, kunyari, describe your experiences, so malamang konti lang, unlike kung interview guide talaga siya na meron tayong mga sub-questions, mas madami tayong responses. Yun nga lang, may advantage, may disadvantage pagdating doon, mamya sa analysis. Kasi pag mag-interview tayo using Colize, talagang matrabaho talaga siya. Oo. Pero kung pwede din yung suggestion ni Ma'am Monina na mag-add lang tayo ng question doon sa to, to allow them to describe their experiences in writing, isulat nila. So narrative yung sa results niya. oh, Pwede din ganon. is Ma'am Joy, yung kanyang question, narrative lang in terms of dito, yung sa SOP 1 niya na 1.1 to 1.4, Oo. hindi mag-focus sa significant experiences. Ang significant experiences on the course content, on the Oo. teaching, yun lang talaga yung apat para maging Mm. conclusive siya, para Oo. maano siya ma-connect lahat yung kanyang quali at saka ang mga quanti na na yun ang tingin ko hawal ideas para lang magkaroon ng Oo. one. Mamunins, yung sabi mo na 1.1 to 1.4, that is for the students, ma'am, no? Yes, di ba both teachers and students? Both Oo. yun siya. Oo. It's a both teachers and students. Kasi pwede mo siyang tanungin, ano ang significant experiences mo as a student sa course content, sa learning sa learning activities, sa instructional materials na ginamit ng teacher mo, at saka sa forms of assessment. Kasi Oo. ito man din yun ang di ba? Ang gusto Oo. natin i-connect. Tama? Mm. Oh, yan yung sa quali. Oh, nag-clarify si Ma'am Reza. Yes, Ma'am Reza, kasi SOP number 1, students lang yun, kay grade man yun, Ma'am. Yung Ano, ma'am? naka Likert scale. Ayun, ang Na-confuse si Ma'am clarify Reza. ko kay Dean yung pwede din ba si Ma'am Eroy mag-FGD na lang din para hindi na siya mahirapan. Oo. Kasi yan yung kulang niya din kaya di siya matapos-tapos yung Kaya. Oo. Oo. FGD niya na lang yung iya. O din, sabihan ko po siya din. Hindi, muna niya, i-submit niya muna tong SOP, pero wala na tong acceptability sa iya, ha? Opo, Kasi Oo. siya yung SOP niya, pero yung data gathering method niya, yun na lang i-change niya. Mahirapan kasi siya din. Nagsabi siya sa akin last time sa Colaisi. Wala alam. Okay. Oo. So, yun yung balikan dun sa mga previous na proponents, ma'am, no? Ma'am, balikan ko lang si Ma'am Yas. Ma'am Yas, yung question number 1, yung questionnaire mo, ma'am, will be distributed sa students. Yes, ma'am. Tapos, ma'am, the same questionnaire will also be distributed dun sa mga nagtuturo, ma'am? Or para lang sa students, ma'am, no? Yun na yung clarification ko. Mamunins, yung survey questionnaire niya, to be able to answer sa problem number 1, students lang daw, ma'am. Yes, ma'am. Yun talaga, Ma'am May. Kasi yung teachers natin, di ba, sa SOP 4, yun na yung significant experiences, ma'am. Experiences ito. Pwede niya. Pwede niya yung laruin. So, willing to say sa estudyante niya, 2 klase kung gusto nating makuha ang best, yung significant experiences. May quali at saka may quanti sa estudyante. Tapos, sa teachers, quali lang, na dito sa 1.1 to 1.4. Yun ang pagkaintindi ko ha, para pagdating na doon sa dulo, yung current students niya lang ang ipapavalidate niya ng acceptability. Itong si quali quanti, yung kanyang nakaraang mga estudyante. Tama? Yun ang pag-experience. Yes, ma'am. Sa acceptability yun, may administrators, teachers, students. And students. Pero ulit tayo, balikan natin yun, FGD. 3 and 4, ma'am. Dagdag sa questionnaire. Para doon sa para maging narrative. Or, ma'am, kasi dalawa so yung far, teacher ma'am, niya, kung equally niya yun, ma'am, kung gusto ko Lizy, yung SOP number,
SOP number 4 ang iyang i-equalize para Duha lang ka teacher, lesser, ma'am. oo, ng less lang ang trabaho ba. Tapos ang Mm. SOP number 4 dito siya mag ano, sa students yun doon siya mag 3. FGD. Sa 3, ma'am. Hindi man na i-modify ta lang. Oo, pwede Oo, rin. para hindi Oo. matrabaho sa iya kasi yung 8 na i-transcribe yun ang pinakamatrabaho eh. Sige, ma'am. So Ma'am, yung dalawa, medyo madali na lang yung dalawa ma'am, Oo. kaya na lang na carry na lang Oo. ma'am. Ma'am, so i-summarize ko, ma'am. For Ma'am Yasmin to answer number 3, she will conduct FGD with the students, former students. And then for sub-problem 4, yung dalawang teachers, ma'am, will be, ma'am, interviewed, no? The 2 teachers will be interviewed. So, gagamitan ng Colaisi, ma'am. Yung kay Ma'am Queen ko, ma'am, ilan nga, ma'am? 3 po yun, ma'am. So, meaning as Ay! is yun, ma'am? 2 lang pala kasi exclude Dalawa pala din, siya, dalawa ma'am. din na teachers. Exclude Oo, pala dalawa siya. lang. So, parang as is pa rin yun, ma'am. Apo. Okay. Kasi nga, dalawa man lang din, Ma'am Yas. Makaya yan, Ma'am Yas. Survey, Okay. Then, FGD, and interview. Sa data collection method niya, Ma'am May, ulit natin, survey using the questionnaire, FGD for the SOP number 3, and 3. yung 4 and yung interview. Yes, ma'am. Tatlo ka data collection methods. Then, yung document analysis niya pa, ma'am, for number 2, ma'am. Sa grades, ma'am. Okay. Document analysis. Okay na. Apat pala, Ma'am eh. Yes, ma'am. Huh? Survey, document analysis, FGD, and interview. Yes, ma'am. Okay. There? Data collection method. Magbalik Klaro yan na, si Ma'am ma'am. Klaro na, Ma'am Yas? Okay naman, no? Yes po. Okay. So, ipasa ko na ang baton kay Ma'am Reza. Dana, Ma'am Rez. Yes po. So, thank you very much, Ma'am Yas. Congratulations for this afternoon's proposal defense. Thank you for accepting the challenge of conducting this study. We would like to thank also our panelists for this whole afternoon. Actually, kanina pang morning, si Dean and si Ma'am Dr. Munina. Munina. Thank you so much, Ma'am, for sharing your expertise sa research. Thank you so much. So, Ma'am, yes, you can revise your paper and before the data gathering, palibot po muna sa panel para mag-guide po tama po yung data gathering po. Thank you so much po. Kanina